ano siya. Magsusulda siya ng ano. Tulong busis yun. Hindi maka, ano ka lang sila. Ano napunta? Dapat hindi dapat hindi mabaliktad to, output tsaka input. May pangalan naman pala eh. Pag-out pang Twitter. Yung Ang Twitter. Yun yung pang busis. Oh. Oh, maganda na kuya. Vlog ko. Ano yan? 18 gom? Ay, 15. Sige, yung 1,000 watts siya. 1,000 watts yan. Ito. Parang hindi din na ano, hindi rin na Ayun, oh. kalayo. 1,000 watts siya. Ang Pro 15, 1,000. 1,000 watts. Hindi na pantay ito sa bigas. Ala, matutuluyan na talaga yung mini sound system niya niyan. Hindi mini. Super mobile. Mini sound system. Kasi double kami. Kasi Wow, hindi sa 1,000 pwedeng watts mini. na yun eh. Eh, tingnan mo yung magnet niya, double oh. Double magnet na eh. Tapos yung ano niya, winding niya, ganyan 6 inches oh. Oo nga. Para makita ng mga viewers. Baka mag-order May pa. post din sa lugar niyo, gagayahin. Ba? Para kayo lang ang meron. Dahil pabayaan mo silang gumaya. Basta manood sila, no? Hindi wala silang originality. Malay mo. Eh di, syempre, marami kang viewers, no? Di maraming ano. Ano, pinapalitan ko yun, no? Ayun yung biniling ano. So, parang cabinet. Sagom. Post ko muna. Ano na ka na kung yung mag-ito? Oo, alam mo na ako. Ito sa ampli mo. Diyan yung ampli. Thank you. Set ko na to. Oo. Para salpak mo na lang yung mga ampli Bakit ako doon. na yung Buti nakakuha kami na mabait na ano. Mabait na binibila ng ano. Ng gamit, no. Yan, para salpak na lang dyan na yung ano. Ampli niya. Ito yung asawa. Tapos mo na ito bunutin na. Oo. Tapos pag ginabit mo yung mga ampli, iano mo na lang. Bunutin mo lang yung mga ganyan. Ito yung dyan, wag mong bunutin. Yan doon sa may, yun na, bunda na doon. So, ito yung long na. Kali ka doon.
guys.